EDSA, the slower, the better. Sa EDSA, Usad Pagong is live! Kaya kung ako ikaw at ikaw sila, mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Kalbo! Ako po sa lahat. Oras pa na mga kabisyo sa buong kapulan. We got 31 minutes after 5 o'clock in the afternoon on a beautiful Wednesday. Kamusta manong driver? Kamusta yung pasahero mo? Kamusta ka na may pinagdadaanan? Oh no! Okay lang yan. Ano mo yung pinagdadaanan mo, malalagpasan mo rin din yan. Kaya nga tinawag natin yung pinagdadaanan. Hindi ka tatambay dyan. Diba? So, that will pass through, okay? So, alam nyo kung minsan yung mga trials, mga pagsubokol, mga pinagdadaanan natin, those are blessing in disguise. Those are things na para nang sa gayon mabuksan mo yung another side of you na, uy, kaya ko pala itong gawa ng paraan. Kaya ko pala yung ganito. Diba? So, relax lang, kalma lang. Diba? Nandito naman, kaya nga, nandito tayo Nandito yung programang EDSA, nandito ang 90.7 Love Radio para pasayahin ka. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Sabi nga ni Kajots, let's ball in! Ay nako, shout out sa lahat po ng mga kabisyo po natin dyan. Maraming salamat sa inyong pagtutok. At syempre lalong-lalo na sa iyo, manong driver. Thank you very much. Ikaw na Grab driver, ikaw na bus driver, ikaw na taxi driver, ikaw na jeepney driver, ano mang dinadahin, truck driver, mga truckero, grabbero, ano ru? Ano mang minamaneho mo, sir, maraming salamat at dahil sa iyo, number 1 po ang 90.7 Love Radio. Kaya naman, basic na basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Meron tayong gaganapin na tinatawag na Feel Good Drive-Thru. Wow! Ano ba itong Feel Good Drive-Thru na ito, Tang? Ay, bakit nagugutusan mo? Ikaw nang gumawa dyan! Aray! O, sige na nga! Mga kabisyo, ito pong Feel Good Drive-Thru. Magaganap po ito on February 28. Ayan, February 28. Medyo sabihin na natin na since it's a love month pa rin, party pa rin to ng pag-celebrate namin ng aming 49th anniversary on February 20. Teka, may langaw. May lamok. Baka pumasok Baka pumasok sa bigla sa bunganga ako. May lumilipat-lipat dito. Duday, hulihin mo nga ng dila mo tong langaw. Hindi, ito mga kabisyo as part of celebrating the Love Month. Part pa rin po ng 49 years na pag-celebrate po namin. Meron po tayong gaganapin na Feel Good Drive-Thru on February 28 from 12 noon hanggang alas 3 po ng hapon. Diyan po magaganap yan sa Star City, Halandoni Street Parking Area sa gilid po ng PICC. Okay. Sino-sino po ba ang aming iniimbitahan? Well, eto lang po ang aming iniimbitahan. Makinig ka, Kol. Lakasan mo ang volume ng radyo. Oh, dali. Ayan, okay. Malakas na. Basic na basic to, ha? Syempre, ang first 100, tandaan, ha? First 100 na makakapunta. First 100 po, wala tayong sisihan, ha? And first 100 na legit na PUB, TNVS, or ride-hailing delivery riders,
ang pwede po dito? Yan, okay, ulitin natin. Sino bang pwede dito? Yung mga legit na POB, PUB, TNVS, ride-hailing drivers and riders. Pwede po kayo pumunta. Ano po bang makukuha ninyo? Ang dami po, apakarami. May Love Radio souvenir, Foa bread, rice from Gold Mine, Mayet de la Rosa Fine Jewelry souvenir. Grabe na to! 8 lucky winners of 18K gold bracelet from Mayet de la Rosa Fine Jewelry. Grabe, 2 lucky winners of Princess and Rondon furniture. Nakame pa! Grabe! Sobra na to! Ang daming sibuyas! Meron bang Cherry Home Gadgets by Cherry Mobile and souvenirs from Lala Move? Sobra, ang dami. Again first 100 lang to call. 36 after 5 o'clock. Ito pa rin po ang programang EDSA. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!